kuya? Oh, Kang, kumusta? Ano balita? Sorry po. Tangkap po yung mamatandingan na. Sir, atwa. Atwa, sir. Adwa. Hindi po yung atwa. Adwa yan po, adwa. Ay, ipasapak yung yerba ko. Ha? Paano na eh? Magal ka na eh? Ha? Alam mo, kayo ba? Ayun ko na yun. Yan. Ay, hindi ko na may karex. Isa po. Sir, atwa po kaya? Adwa ko ma'am, adwa. Dito ka? Susuko! Balikan to! Susuko mo yung mga kanya ko. Ilang milas ka takas stress ng galingan to. Hindi po siya atwa. Oh, congratulations. Adwahin ka ma. Adwahin ka ma. Adwahin po. Ano tingnan mo kung ano ka kayo ma. Atwa. Adwa.